dito po sa nangyari sa mayor nyo. Nagulat ako, hindi ko po alam na bakit nangyari to. Basta ako bilang ina ng bayan ng Pampanga, hindi ko kinukonsente yung ganon. Hindi ko pwedeng konsentehin yung ganon. Nagano ko, ano ba yun? Bakit parang walang nangyari doon sa seminar? Nalulungkot ako dahil mayor siya ng Pampanga. At ang siguro, siya na lang ang makakapagsabi sa sarili niya kung bakit nangyari sa kanya to. Na hindi dating ginagawa ng mga elected official yon. Pero pinorma ko yon kasi gusto ko sumunod sila dun sa paano manungkulan ng kawani ng gobyerno. Nanumpa din siya, nanumpa din ako. At saka lang lahat ng sangguniang bayan, mga vice mayor at saka ng mayor. Hindi ako nahuhuli ng paalala sa kanila. Kasama na ako nanumpa, kasama na ako sa seminar nila, sinabi ng DILG, tapat ng panunungkulan, huwag kang gagawa ng mali, na walang gagawa ng mali, lalo na yung mga investor, kakaibiganin mo. Lahat, sinabi namin. Sinabi din lahat ng DILG. Alos binasa yung buong local government code.